Guys, good morning, good morning. Dito tayo ngayon sa talungan nila Kangkang guys. Mamimitas tayo ng talong. Makikiani tayo guys ng talong nila. Guys, tara, let's go. Malaki lang guys ang kinukuha yan o. Yan. Ito. Yan sa kabila. Kabila kayo guys, ay yung lalagyan o. Timba. Dali lang mamitas nito guys at maluwang yung pagitan ng mimitasan natin. Daming bunga guys, nakaka-enjoy mamitas. Lagyan. Sarap to, torta. Tortang talong. Guys, init. Makati guys, at wala tayong long sleeve. Meron lang sa time drone guys. Puno na guys. Magkano isang kilo nito Kang? Putento. Ito daw isang kilo guys. Talong ngayon. Oh shit! Manananim. Sarap yan sa pan. Torta. Kaya prito, sausaw sa bagoong, suka, may sili. Nice na guys. Kaya lang medyo makati. Tatay long sleeve guys eh. Sarapan pang pakbait, ganito kalilit lang. Sarapan ng pampakpit to. Medyo malaki na. Yun
masarap sa torta guys. Ito guys, ding laga lang, soso sa suka, pagong, kaya kalamansi sa bagoong, nakalimutan dito. Nice. Sarap. Pagdo ko nang ito. Tapos ang ganda na dyan. Mga ibang puno guys, lumapat na salanta ng bagyo nung nakaraan. Kapag di mo tinitigan mabuti sa ilalim, di mo makukuha yung mga bunga. Sahid na sa lupa guys. Guys, payari na tayong mamitas. Nga pala guys, shoutout nga pala sa mga tiga DRT Bulacan dyan guys. Mga kamaster dyan. Musta kayo dyan guys? Guys, sinisipot lang natin yung mga natira-tira nating mga hindi nakita kanina. Binabalikan lang natin guys yung mga hindi nakita kaninang mga buong sa ilalim.
Oh, ito na yung huling pitas natin guys sa talong. O kunin mo to. Lago na ata. Tawid ka pa ako. Inom muna tayo guys ng tubig. Init. Isprayan yung talungan. Ni tama ng mga uod. Oh shit! Oh shit! Reject yan sa buyer ng kuan. Talong. Ayun. Safety yun na yan guys. Bigyan tayo ni Kangkang guys ng pangulam nating talong. Salamat. Kang, salamat. Sa ulitin guys. Hintayin nyo kami sa update namin na may mitas ulit ng talong. Thank you for watching.